Ano lang po, magawa po itong, anong gagawin mo? Saan? Yun, sige, tuloy mo na yung pagtuturo, lapit lang muna ito yung second, nagpagagamit ng tripod. Ariel to? Iba lang kasi nalagyan. Iba lang nilalagyan. So, ano ang dapat, Ariel? Parang na pumuti. Sangre. Uy! Parang tayo lang, mga kaibigan, oh. Lapit nga natin para nagamit lang yan. Wow! Ito, kung... Meron pa pala, kala ko, bus na. Ayaw, meron pa ito. Puno pa ba? Meron pa. Kaya mo na yan. Sayang. Lagyan mo na tubig dun. Pwede ba lagyan tubig? Na. Okay na. Nakakangali din pala kahit may tripod ka na, diba? Kasi nakatot balance po kasi itong tripod ko eh. Lagyan natin ng liquid detergent. Oh. Tingnan ito, Ariel yan? Oo. Ay! Lako nga Ariel nga, kulay blue. Kulay blue. Liquid. Tapos kahit anong pangalan. Wala ba nito yan? Paano magiging stem yan? Ano nga po pala yung tsura ng stem? Nakalimutan ko ng stem na yan. Tapos. Tagal na ito maghalo. Sa ating nga muna natin ito tapat. Yan. Yun o. Ariel! 750. Oh gosh! Alo. Wait lang. Ayaw pa niya maging sticky. A few moments later. Hello po. Napapasin niyo po parang sukato po kami. Kasi po, ako po nagbibi po ako. Siya po gumawa ng assignment niya. Ano ba ang nangyari? Parang dilim. Madilim ba? Oo, madilim kasi gabi na. Malapit na po kasi maggabi. Ay, kaya rin. Medyo madilim. Pwede niya pakita mo. Wow! Pero. Parang siyang bubble gum. Hindi po namin napakita sa kayo paano siya naging ganito. Basta haluin nyo. Haluin lang ba lang Mix lang ang mix. Yung detergent, yung glue, magsamahin, tas mix, tas hanggang maging And this is will the end of kaso this. sa una, sobrang sticky siya, kaya pag bawa, dumipis na dito, ganan niya na lang. Yun na po yung pagkatapos ng video na to. Don't forget to subscribe and like, share this video. Bye-bye!